So sinasabi sa kamatis ay ito ay hindi raw po gulay. Yan po ay prutas, no? Kamatis. Na patola, ang sarap nito sa ginisang may itlog, no? Patola o kaya sa baka. Lagyan nyo po miswa, ay okay na okay sa alright tong patola. Good morning. Magkano Baguio beans? Iyon. 100 pesos sa mga Baguio beans. See? Isang piraso. At meron pong 160 per kilo. 320. 320. Kami na pumunta dito, boss na to. Oh? At 110 po, no? 100 pesos. 90 pesos. 80 pesos po yung mga kada kilo. So pakwan, 130. Ang melon ay 120, isang piraso. Yes. Magkano kilo ng paros? 150 ang per kilo ng paros. 400 pesos sa mga alimango. Oo. Napakadalang na kasi ng mga alimango ngayon. Ganda ng talaba natin doon. So dito 330 yung mga kilo ng mga hipon. Galunggong, ito po yung 50 pesos isang kilo. Grabe, no? Pagdag sa galunggong, napakamura ng mga bentahan nila. At ito yung mga presyo, 50 pesos lang. Mabisa na presyohan ni Aaron ng mga isdang galunggong. Ayan, no? So, ganito rin dito sa kay Boss Alex, no? Good morning. So, ganyan siya magkwenta ng mga tumpukan, napakarami. Sarap nyo, no? Turahan to, di ba? Pang inihaw na isdang turahan. 100 pesos tumpok. Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandito po sa pwestuhan po ng mga binibentang gulay sa Malabon Fish Market. So update natin yung kanilang mga latagan na binibenta, no? So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ito yung mga latag nila ng mga naka-plastic na bentahan at may mga tumpukan din po ng mga sili. So mga pangmasang presyo po yung mga latagan nila dito, no? Net 20 pesos, 50 pesos na mga latag. At mga kilo rin ng kanilang mga bentahan ng gulay. So napanood ko rin itong mga kamatis, no? So sinasabi sa kamatis ay ito ay hindi raw po gulay. Yan po ay prutas, no? Kamatis. Nakahanay siya sa prutas. Yang kamatis na yan. So ayan po yung mga nakabalot na inyong mabibili sa halagang 20 pesos at mga nakatali 10 pesos na mga talbos. At mga kalamansi natin sa halagang 20 pesos. 10 pesos ay meron din po kayo mabibili. At yan po yung mga nakatali na bentahan po dito ng mga gulay. Good morning po. Shout out. Ayan ang mga latag po dito, no? Mais 10 pesos, Japanese corn. So napakarami mga gulay na pangsaktuhan sa mga lutuin yung ulam sa bahay. Ang sayote po magkano tumpok? 30 pesos po yan sa mga tumpukan ko ng sayote. At yung mais niya po, no, 10 pesos isang piraso. Ito po yan. Pwede ka na magbulalo. Halo mo lang sa baka. Ayan, 10 pesos isang piraso. Salamat po. Thank you. So itong haba na ito, no, puro gulay po yan na papasadahan po natin para sa mga update natin dito sa Malabon Fish Market. Yan, hindi nagkakalayo yung mga presyo dito sa halagang 10 pesos,
20 pesos sa kanilang mga nakabalot na mga gulay. Alright, ito yung mga latagan dito, no, na mga gulay. So mga patola, ang sarap nito sa ginisang may itlog, no, patola o kaya sa baka. Lagyan nyo po miswa, ay okay na okay sa alright yung patola. Tapos yung mga upo natin, masarap naman to sa mga lutong daing, no? Tinatawag natin na kasola, yung lutong ganon. Marami rin sa atin na hindi nakakaalam na, pero sa Tagalog may mga lutong ganon na kasola. Lagyan nyo lang po ng pampalasa, matik na po yun sa mga daing, no, na isda. Nay, magkano po yung mga sitaw po ninyo? Ikaw, 30. 30 pesos po. 50. O, 2.50. Yan po yung mga nakatali. Ang tanong po natin, magkano? Ano, 4.20? 4.20. Tapos mga 10 pesos nakatali, no? Okra. Mga pakbit po natin na ito. 30 pesos. Meron tayong kamyas, oh. Sa kamyas na magkano po? 50 ka lang. Ayun, 50 kalahati po sa mga kamyas, no? Nay, salamat po. Yun po ang ating update sa latag ni Nanay. At meron din po mga lemon sa mahilig mag-body shot. Yan po ay lemon. Good morning. Magkano Baguio beans? Iyon. 100 pesos sa mga Baguio beans. So, shout out sa'yo. Good morning. Repolyo, 50 na lang. Ang mga pechay mo? Ayun, 10 pesos, no? So, 20 pesos. Ganitong karami na... Ano yan, ayaw magbago. Shout out! So, ito yung mga latag ni Gian, no, na mga gulay na inyong mabibili. At ang aking lodi rito na mga nagbebenta ng tumpukan din ng kanyang mga gulay. So, ito nga ba ay magkakapatid na nagbebentahan po dito ng mga gulay na inyo pong mabibili. So, ang kangkong po natin dito. Kangkong magkano? 15 pesos po yung mga kangkong. Karot? Carrots, 120. 120 sa mga pechay Baguio. 80 kilo. Sana? 80 po ang mga per kilo. So, yan po yung mga latag, no? 20 pesos na mga nakabalot, no? Magkano yung, ano mo? Luya, 140. Yung po yung presyo. Mataas ang luya. Tumaas ang presyo ngayon. Alright, so yan po yung update natin sa latag ni Gion. So, shout out sa'yo, Gandara. Good morning sa'yo. So, ayan po yung mga latag na ating in-update sa mga presyo po dito ng mga gulay. So, tawid tayo dito sa latagan naman ni Boy Bangus. So, update natin yung bangus dagupan ni Boy Bangus dito sa kanyang latagan sa Malabon Fish Market. Relax. Iyaw. Ibang iwa yan. 120 isang piraso. At meron pong Iyaw, dalawa. 160 per kilo. 320. 20. Kami na pumunta dito, boss na to. Oh, Ito. mga nakapag-update na. No, nauli ka na. Siyempre lagi ang bida lagi ang huli. Bida ang saya. Dito ang saya. So 110 na kada piraso. Yan yung limang iwa. Hindi, ako na. So ngayon ka pala naglalatag ngayon ng mangga. Ngayon lang, bago. 70 lang kilo. Ikaw ito mali. 70 pesos. So yan po, 70 pesos manggang hinog per kilo. Boss Bangaw, hindi mo ba Ayan. si Teddy? Magkano? Shout out sa'yo, Teddy Bear. Shout out. Teaching nga yan, Teddy. Salamat, thank you. At dito na tayo sa mga latag, no? Nalatag ni Boy Putik. So ito po yung mga pusit kalawang. 350 pa rin po yung mga per kilo dito na mga pompa, no? So yun po yung presyo, oh. Yun na po yung naiiwan na kada piraso ng bango. At 110 po, no? 100 pesos. 90 pesos.
So, shout out sa'yo, El. Shoutout, Boss Nando. Alias Boy Pogi, shout out sa'yo. Salamat sa pinakilang tilapia ko. Ubos? I love you all. Yes, of course. Kaya pala hindi ko na inabutan. Naunahan nila ako. Bago pa lang. O, dito na tayo kay Boy Putik. Alias Boy Dumi. Nando, shoutout ka pala. O, shout out. Yung kahon niya, kaya ngayon naghanap ng ano, panlatan. Kaya pala. Pinaghanap ka ng truck. Ginagandahan niya na yung pagkakaayos para isang bitbitan na lang. Nagawa ko ng ano, kulungan ng kalapate. Kulungan pala to. Kulungan ng kalapate. Wala pala akong may update sa'yo. Ano, bus na. Ang bilis maubos. Nakailang cooler ka ba ngayon? Ito lang yan, boss. Tatlo lang pala. Nagpapachoutout nga pala si Papansin TV. Tsaka si Barbers TV. Si Ka Elmo. Wala, di namin si Kael mo. Elmo. Wala. Di kasama. Si Papansin TV lang. Si Kael mo lang kasama. Ito marami. So, salamat sa inyo. So, shout out sa inyo, Papansin TV. At Elmo Balyoso, shout out. Good morning, good morning. At alam ko nauna na kayo makapag-vlog dito sa Malabon Fish Market. Thank you sa inyong dalawa. At talaga nga naman, pagbutihin mo ang paglilinis mo ng bangus. Dahil mura bangus, no? Ayan, pagbutihin mo lang paglilinis. Salamat, thank you. Medyo mataas na ng bangus, bossing. Oo, pero mura pa rin ha, kay Boy Putik. May 90 pesos pa. So, mura-mura mga presyo ng mga latag ng bangus ngayon. So, Saan gusto mo ng mura? Joke lang. good morning, Moy Moy. Ay, good morning, Boss Nando. 80 ang kilo. 80 Boss Nando sa liwa. Ayan, no? Murang mga latagan at may mga presyo rin po dito yung mga tumpukan, no? Sa liwa, 80 kilo. Wala ka ngayon mga tahong, no? Kaya Boss Nando eh, maraming taong. Kaya lang di ka talaga nagtinda. Oo eh. Stabo na ako. Linggo na lang ako, linggo. Maganda pa rin, no? 80 lang kilo dyan, madam. Sariwa yan. Hindi pa nayeyeluan niya, madam. Kakakuha Moy, lang salamat, pa Moy rin. Moy. So, ayan po yung mga latagan din po dito ng mga gulay, kagaya ng in-update natin kanila sa kabila. So, manok ni Dayan, ito yung mga presyo pa rin, no? So, mga presyo kasi dito ng mga manok na cut, ganito pa rin po at walang pagbabago, no? 100 pesos yung mga kada balot at 130. Good morning, shout out po Ate Rogie. At shout out kay Dayan. Ayan ang manok ni Dayan sa Malabon Fish Market. Ilang yung pumanok natin? Yan ang mga presyo, no? Manok na calf at pakpak. Salamat po. Mga prutas na latagan dito sa Malabon. So, ganyan pa rin po yung mga presyo ng kanilang latag. At mangga po natin dito ay 80 pesos po yung mga kada kilo. So, pakwan, 130. Ang melon ay 120, isang piraso. Yan ang melon at repolyo ay 50 pesos, no? Isang piraso at tumpok ng sayote ay 30 pesos. So, yan po yung mga update natin na mga latag ng kanilang prutas at gulay dito sa Malabon Fish Market. Ang ganda ng lapo-lapo rin natin dito, no? Mga alimango. Sarap yan, no? Yung lapo-lapo, no? Team lapu-lapu o kaya isigang, no? Yan ang mga latag nila dito sa Malabon Fish Market. So, mga tahong at talaban na matatapa. Ayan. Magkano kilo ng paros? 150 ang per kilo ng paros. Tapos mga tahong natin dito ay 100 pesos yung mga kada tabo, no? Asinan nyo lang po ng tubig para umalat at sumuka yung mga ano natin, mga pao. Mixed seafood, no? Nakakompletong kompleto sa Malabon Fish Market na naman, no? At ang kilo, 200 pesos sa mga alimasan.
Boss Loren, magkano ngayon yung ano mo, alimango? 400 pesos sa mga alimango. Oo. Napakadalang na kasi ng mga alimango ngayon. Hmm. Ang ganda ng talaba natin doon. Matataba. Thank you, Boss Loren. At ito yung mga tumpukan ng 100 pesos at 50 pesos. Sulit at makakatipid ka pa rin sa mga latagan dito, no? Ng kanilang bentahan. Dito rin po ay 10 pesos din po yung isang piraso ng mga mais. Ayan, 10 pesos isang piraso. Walang 4 pieces, 50 pesos, no? 10 pesos isang piraso, Japanese corn. Alright. So, hipon natin ay 280 ang per kilo. Ibon, 280 na lang yan, idol. Nag-iba yung hipon mo ngayon, ha? Oo, ano na yan? Zombie na. 280 na lang, 280 na lang. Pero yung magkano ngayon? 300 po ang per kilo, no, ng mga yellowfin tuna. 200 pesos sa mga bangus. 150? O, bumaba po yung presyo ng pink salmon po natin, no? 150. Yan po yung mga kada piraso. 180 sa pandaing. Ang mga tilapia natin, yan na lang po ang naiwan. Wala na, yan na lang. Kain, Boss Tando. Sige po, salamat po, Teria. Thank you. Very salamat. Wala na akong tilapia eh. 280 per kilo rin po dito ng mga hipon. At ang ating mga latag dito, no? Kamatis, sitaw. So, dito yung mga presyo ng mga latag din ng hipon. So, eto, no? 300 pesos yung mga per kilo at nabili na yung pusit. At 100 pesos per kilo ng mga tilapia Batangas. So, tumpukan. Ito po yung mga tumpukan ng mga galunggong. At tilapia. Ito. 160 no, at tumpukan ng mga tulingan. So, yan po yung ating update dito sa kanilang mga latagan sa Malabon Fish Market na inyo pong mapipili o mabibili. At talaga nga naman ay napakamura pa rin po talaga ng mga presyohan na ating pong binablog dito. So, dito 100 pesos po yung per kilo ng mga galunggong. Pwede. So, yan po yung mga presyo ng mga latag, no? So, dito 330 yung mga kilo ng mga hipon. 100 pesos. So, ang ganda ng hipon natin, no? 330 yan per kilo. At mga tilapia. Ito yung pwesto ni Adaline Bernardo. Good morning po. Kaya 100 at 110 na per kilo. So, wala sila sa kabilang side. At mga galunggong, ito po yung 50 pesos isang kilo. Grabe, no? Pagdag sa galunggong, napakamura ng mga bentahan nila. At ito yung mga presyo, 50 pesos lang. Mabisa na presyohan ni Aaron ng mga isdang galunggong. Ayan, no? 50 pesos lang na inyong mabibili. Dami, no? Ikaw na lang pipili. At 60 pesos naman po dito sa katabi. Alright. Guys, yan yung mga latag nating ina-update. So, lipat naman tayo dito. Ricardo. Ricardo. Mayroon ba dyan? Wala naman po Ricardo dyan na bakal ganito. Yan, tumpukan, no? 100 pesos ang dami. Galunggong na tinutumpok.
100 pesos tumpukan po ng mga isdang galunggong, no? Dami. Murang-mura na yan na sa halagang 100 pesos. So ganito din dito sa kay Boss Alex, no? Good morning. So ganyan siya magbenta ng mga tumpukan, napakarami. Halos 2 kilos na yung ganito sa halagang 100 pesos na tumpukan, at ang per kilo meron po tayo 90 pesos at alumahan, no? Galunggong alumahan, yan po yung mga presyo. At tumpukan ng mga hipon, so ito po yung 450 at ito po yung 50 pesos, no? Alright guys, so yan yung mga update natin sa kanilang mga latag na mga isda rito sa Malabon Fish Market. So 50 per kilo. So yan po yung mga latagan na naining dito sa Malabon Fish Market, at mga isdang parrot fish o loro. So ito yung masarap na ipilay, itong loro, no? So pagi 120 kay Don Ramon. So ang dami naman dito mga latag na kanilang bentahan, no? So 100 pesos mga tumpok, mga panginihaw. So shoutout sa iyo, Tino. Sarap niya, no? Surahan to, di ba? Pang inihaw na isdang surahan. 100 pesos tumpok. Ano to, lalangoy? Ulam yan, ulam. Ah, ulam na. Alam ko lalangoy, pauwi sa bahay. Salamat, Tre. Thank you. Ayan, no? Daming mga isdang surahan, no? Na kanilang latag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So sa ating pag-iikot, ang mga presyuhan na kaganapan dito sa Malabon Fish Market, ang mga presyo ay bagsak. So napakadami ng kanilang mga latagan. At yung mga presyo ng mga bentahan nila ay sulit presyo dito sa Malabon Fish Market. So dito ay 90 pesos. Mura, no? Murang-murang na mga galunggong natin, no? Sa per kilo. Yan ang mga presyuhan na sulit presyo at apat kaya ng ating bulsa. Pangmasang presyo, no? Sa latagan. Mama, tumingin ka rin kung anong ulam. Kaya makailibi ako eh. Pre, magkano ipon mo ngayon? Ayan, 340, no, na per kilo dito ng mga hipon ni paring Brian Flores. At 220 sa mga marininis. Para wala yung mag-asawa. Yeah, aga nakaubos. Nakaubos na rin. Maaga. Hindi po. 340 sa per kilo, no? Pre, salamat, thank you. Yeah. Alright, so yun na po ang ating update dito sa kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, sa Kuwait, Saudi Arabia, shout out. At sa mga taga-suporta po natin na laging sumusubaybay sa vlog ko ni Boss Lando X Flores. So maraming salamat po. Enjoy yung visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.